So, eto na mga paps, na-install ko na yung mismong speaker. Ayan siya. Yung Dolby, Burger UFO Dolby Atmos. Ayan, 4-car siya. Ayan siya. Hali, i-demo ko sa inyo yung actual test niya. Ayan. Napakadali lang palang install nito kasi itatap mo lang siya sa left and right na yung sa speaker. Kunyari dito sa kabilang side, yung mismong input niya, i-ano mo lang doon, i-tap mo lang. Napakadali lang kasi may kasama siyang crossover. Ayan. Sa mga naghahanap nung gustong makapag 3-way ka agad na hindi na kayo magpapa-custom pillar tsaka Dolby experience, ito siguro yung solusyon. Ayan. Ito na siya. Ayan. Play ko ito na kasi yung no copyright na na-search ko eh. Ayan. Teka, play natin. Ayan siya. Yun, sana nagustuhan nyo yung sound demo natin at makatulong din sa inyo kung may mga naghahanap ng mga ganitong klaseng setup. Yan siya. Yan siya. Yun lang, maraming salamat. Pa-support din sa YouTube channel ko yun para makagawa tayo ng maraming video pa. Yan. Maraming salamat and stay safe tayong lahat. Thank you.